Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Biyaherong papunta ng Maynila, stranded sa mga bus terminal. Mga provincial bus, may limitasyon na raw sa pagpasok sa EDSA. Bagong patakaran, short notice tumano ang implementasyon. 65,000 Lenny Kiko supporters sa Bataan nagpakita ng puwersa sa Bayanihan Bataan Rally. Integrated Bar of the Philippines Central Luzon inendorso ang Robredo Pangilinan Tandem. COMELEC dinala ang ilang vote counting machine sa mall para sa voters demonstration at patunayang hindi falsipikado ang gagamiting mga makina sa eleksyon. At Passport Renewal Center binuksan ng Department of Foreign Affairs sa isang mall sa Pampanga. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balita Central Luzon. Na-stranded sa mga bus terminal ang mga pasaherong papunta sana sa Maynila. Hindi raw naabisuhan ang mga biyahero at ang pamunuan ng terminal na ngayong Miyerkules ang implementasyon ng window policy ng Metro Manila Development Authority o MMDA kung saan sa alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga lamang maaring makadaan ang mga provincial bus sa EDSA simula 20 ng Abril. Wala rin umanong ideya ang mga ito sa sistema kaugnay ng bagong patakaran. Ito ang balita ni Paulo Santos. Umaga nitong 20 ng Abril, tila holiday break ang eksena sa Mabalacat City Passenger Bus Terminal Complex dito sa Dau. Mula sa kuha ng video ni Elmer Lopez, ang OIC General Manager ng terminal, ipinapakita nito ang mga na-stranded na pasahero. At nang sadyain ng Cltv News Team magtatanghali na, ang pila ay hindi pa rin humuhupa. Ang OFW na si Sergio Papacho, nahuli na raw siya sa kanyang lakad pa Maynila dahil bumulaga ang eksena na walang bus na pumapasada. Kasi hindi ko po alam kasi wala silang abiso. Wala pong abiso. Saan Kaya, pa po kayo galing? Galing kaming Anong probinsya? San Jose. San Jose. Sa Lenusia. Pangasinan. Pangasinan naman ho. Opo. Anong panawagan ho ninyo dito sa short notice na abiso? Sana lagi siya huwag silang magdidili yung mga kahirap. Yun lang. Nahuli na po ba niyan kayo sa lakad niyo? Huling-huli. Maging ang OIC Manager ng Mabalacat City Passenger Bus Terminal na si Elmer Lopez ay aminadong blanco sa pangyayari kaya wala silang maisagot sa ilang mga nagtatanong na pasahero. Nitong umaga lamang daw sila tinawagan ng mga bus operator na pinagbabawalan ng papasukin ang mga provincial bus sa EDSA dahil sa 10 p.m. to 5 a.m. window policy ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Actually nabigla rin kami. Dahil nga nung biglang tumawag yung mga bus operators, tumawag ang Victory, 5-star, na pinagbabawalan na raw silang makapasok ng Metro Manila. Ang binigay lang daw na window hour or yung time na pwede silang makapasok ng Metro Manila coming from the province, 10 p.m. to 5 a.m. Sa pag-usisa ng CLTV News, tagapagsalita ng LTFRB Region 3 na si Atty. Jennifer Rodriguez, aminado silang sa proseso ng konsultasyon ay hindi naabisuhan pati ang mga administrador ng terminal sa Central Luzon hinggil sa window policy ng MMDA. Ano po bang pangyayari na nagkaroon ng collaboration ho sa atin, sa region at saka dito ho sa mga administrador ng terminal o wala? Well, dito sa issue na ito? Yeah. Unfortunately, wala kasi kami nabulaga din. Hindi rin kami nasabihan dito sa region. Bilang tugon ng LTFRB Region 3 sa mga aberyang sinapit ng mga pasaherong naipit sa terminal sa Central Luzon, nag-issue umano sila ng special permit sa mga bus, ngunit limitado lamang ito hanggang sa North Luzon Expressway sa bahagi ng Philippine Arena at dito sila sasaluhin ng mga city buses. Naman, parang hindi naman ma-prejudice ang ating mga commuters. Nagtawag kami ng ibang bus company. Okay. Inisyon namin sila ng special permit to transport them from the terminal to Edlet only.
Kasi sa NLET, we already coordinated with central office na ang mga city buses is saluhin sila doon sa NLET. Nahihirapan din umanong mamagitan ang terminal management sa special permit na ito na dagdag pasahe kung magkakating trip sa mga UV Express sa Bulacan. Kaya lang sa sitwasyon ngayon, nakikita nyo, wala pa naman yung mga sinasabi. Inaantay natin yan. Dahil kasi ito, tingnan nyo, may mga bata matatanda, kanina may nahilo na. 5 bus company sa Dauma, Balacat City ang apektado ng 10 p.m. to 5 a.m. window policy. At sa biglang implementasyon nito ngayong araw, marami sa mga provincial bus company ang nag-abiso na sa kanilang mga pasahero na magkakaroon ng pre-booking dahil sa limitado na oras ng biyahe papasok ng Metro Manila. Samantala, sa panig ng lokal na pamahalang lungsod ng Mabalacat, dapat rin umanong maisama ang mga lokal na pamahalaan sa konsultasyon dahil ang Mabalacat City Bus Terminal ay transient point na mga biyahe patungong norte na naiipit sa bagong pulisiya. Una kasi napakahalaga po nung yung information, advance information. Hindi po pwede kasi yung short notice. But I don't know what transpired, no? Sa naabala at naipit na oras ng mga biyahero, dapat din umanong ikonsidera ng LTFRB at MMDA na sa pagbalangkas ng pulisiya, makonsidera ang mga mananakay na buhat pa sa mahabang biyahe mula sa malalayong probinsya. Time is gold. Sa oras na na-stranded ang mga yan, unproductive po yan. Hindi po sila naging produktibo at nasasayang ang oras. No? Siguro maybe kung kagad lang na-inform ito, at least kumilos na yung mga tao at nakapaganda na doon sa sitwasyon na gano'n. Kung hindi man, edi makapag-stay muna sa kanilang mga pamilya kaysa yung naghihintay sila sa bus terminal until dumating yung 10 p.m. para makapasok na sila sa Metro Manila. Sa panig ng MMDA, nauna nang sinabi nito na ang window hour na 10 p.m. to 5 a.m. ay kanilang estratehiya sa pagpapaluwag ng rush hour ng EDSA dahil sa higit 4,000 umanong provincial bus na nakikisiksikan sa EDSA. Paolo G. Santos, Cltv News. Inanmahan ng Provincial Bus Operators Association ang bagong patakaran ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Ito ang winter hour policy sa mga bus mula po sa probinsya kung saan sa pagitan lamang ng alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga makapapasok sa EDSA ang mga provincial bus. Maliban sa malaking perwisyo sa mga mananakay, posible umano itong magresulta sa pagdami ng kolorom sa mga sasakyan. Narito ang report. Hindi rasyonable ang paglimita sa galaw ng mga provincial bus lalo na't balik na sa new normal ang buhay ng mga manggagawa na paluwas ng Maynila. Ang bagong pulusiya na tanging alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga lamang papapasukin ng mga provincial bus sa Maynila ay kawalan umano ng konsiderasyon sa mga uring manggagawa na uwian ng probinsya at NCR. Dagdag pa umano ito sa posibleng pagsulputan ng mga kolorum ng mga sasakyan na maniningil ng mahal sa mga kapit sa patalim na biyahero. Ito ang naging litanya ni Alex Yage, Executive Director ng Provincial Bus Operators Association. Napakaliit ng mga numero ng bus na bumibiyahe ng Manila. At kung sinasabi nila na yun ang tanging rason kung bakit nila ayaw payagan na makapasok, pag hindi na pinayagan ng bus, ang kapalit yan mga kolorum van. Nitong panahon lamang ng Semana Santa, pinagbigyan umano ang mga operator ng provincial bus na magkaroon ng special permit hanggang 50%. Ngunit ngayon ay ibinalik na ang mga ito sa 15%. Bumalik ulit dun sa 15%. Kasi yung mga nadagdag na mga bus na walang mga special permit, walang QR code, hindi na makakabiyahe. Ayon kay Yage, sinasalungat ng MMDA ang naunang resolusyon ng IATF na pagbabalik sigla ng ekonomiya na pinahintulutang muling pagbalik ng mga provincial bus sa NCR dahil ito ang pangunahing transportasyon ng mga manggagawa. Actually, Paolo, nung March 10, naglabas ng IATF ng bagong resolution 164 na kung saan nakasaad doon sa resolution na ito na effective March 24, pwede na yung provincial buses na bumiyahe
interregional at saka intra-regional. Ang window policy sa mga provincial bus na maaari lamang pumasok ng alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga sa kanilang terminal sa EDSA ay napagkasunduan nito umanong March 25, 2022. Pero dahil sa laki ng pangangailangan sa nagdaang holiday break ay sinuspindi ito. Ang implementasyon ng pulisiya ngayong Miyerkules ay talagang short notice umano dahil kahapon lamang araw ng Martes nang mapagdesisyonan. Kahapon, nagkaroon ng pagpupulong ulit sa MMDA. Sinabi nila na effective today, kailangan sundin na namin yung 10 ng gabi hanggang 5 ng umaga at lahat ng susuway doon sa pulisiya na to ay uhulihin na nila ng out of line o colorum operation. Pagtataya ni Yage, nasa higit 400,000 lamang ang mga provincial bus na inaawat na makapasok sa EDSA kumpara sa dapat na i-regulate umano ng MMDA na pribadong sasakyan na nasa higit 300,000 private na sasakyan. Anya ang kaawa-awa dito ay ang mga pobreng pasahero na sa mass transport tulad ng provincial bus umaasa. Actually, bukod sa pamasahe, Paulo, yung palipat-lipat pag sumakay ka ng bus at saka yung dagdag na travel time pag palipat-lipat ka. Kaya yung mga colorum ban, tinatangkilik ito ng ating mga kababayan. Paolo G. Santos, Cltv News. Nagpakita ng puwersa ang mga Lenny Kiko supporters sa lalawigan ng Bataan. Ikinasang Bayanihan Bataan itong Martes kung saan nasa 65,000 umano na kakamping ang dumalo. Bagamat no-show ang mga lokal na opisyal, iba't ibang sektor ang nagtaas ng kamay ng dalawang national candidates. Samantala sa People's Rally na ito, formal nang inanunsyo ng IBP Central Luzon ang kanilang pag-endorso sa Robredo Pangilinan Tandem. Si Jana Lubang Parungaw ang report. Hindi namin isusuko ang Bataan! Hindi namin isusuko ang Bataan. Yan ang sigaw ng Bataenyong supporters ni Presidential Candidate VP Leni Robredo at Vice Presidential Candidate Senator Kiko Pangilinan sa isinagawang People's Rally na tinawag na Bayanihan Bataan. Wala namang lokal na opisyal na nagpakita sa People's Rally, ngunit ayon sa Bataan PNP, umabot umano sa 65,000 ang crowd estimate na dumalo sa okasyon. Naging highlight ng Bayanihan Bataan ang eksena kung saan ang kaparian ng lalawigan at representante ng iba't ibang sektor ang nagtaas ng kamay ng pambato ng Team Angat Buhay ang Lahat. Sa People's Rally din na ito, formal na inilahad ng Integrated Bar of the Philippines o IBP Central Luzon ang kanilang formal na pag-endorso sa Lenny Kiko Tandem. Sa harapan ng libo-libong Bataenyo, binasa ni Atty. Paul Maglalang, IBP Central Luzon President, ang nilalaman ng kanilang official endorsement. Nakasaad dito, nagsuri silang mga abogado sa naging performance ng mga kandidato at nakita nila na si VP Lenny at Senator Kiko ang nakapagpasa ng mga batas na nakatutulong sa sambayan ng Pilipino habang sila ay nasa Kongreso at Senado. Umabot umano sa 155 lawyers mula sa iba't ibang chapter ng IBP Central Luzon ang nakiisa sa pag-endorso sa Robredo Pangilinan Tandem. Samantala, bago pa man ang official endorsement na ito, ay nakiisa na ang mga abogado ng rehiyon sa volunteerismo na isinusulong ng mga kakamping kung saan sila ay nagbigay ng libreng legal consultation sa naganap na Manalakaran People's Grand Rally sa Pampanga. Jana Lumbang Parungaw, Cltv News. Sa pagbabalik ng Cltv News. Endorsement ng LGU, hindi umano dapat makaapekto sa pagboto. Vote counting machines, dinala ng COMELEC sa mga mall para sa demonstrasyon sa mga botante. At rice tarification law, dapat pag-aralang muli para sa food security ayon kay Bondok Sago. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, sa pananaw po na ilang dating district representatives at mga kapampangan, ang kanilang pagboto ay hindi dapat maimpluwensyahan ang endorsement ng mga lokal na opisyal. Pagdating naman sa pagpili ng party list, kailangan umanong tignan ang track record ng mga ito. Pakinggan ang ulat ni Jana Lumbang, Tarungan. Ang pagtaas ng kamay ng mga kandidato ay tanda ng pag-endorso sa kanila para sa posisyon na kanilang hinahabol. Ito ang isa sa mga pinaniniwalaang nagpapalakas ng puwersa dahil sa impluwensya ng tao, grupo o institusyon na nag-eendorso sa kanilang kandidatura. Ang endorsement ng LGU ang isa sa pinaka-aasam ng mga kandidato lalo na sa national na posisyon upang mapalakas ang kanilang kandidatura sa lokal na level. Para kay dating City of San Fernando Mayor at dating 3rd District Representative Attorney Oscar Rodriguez na kandidato ngayon sa pagka-alkalde, hindi ito dapat makaapekto sa pagboto ng mga tao. Bagamat sinusuportahan niya ang kandidatura ng Lenny Kiko Tandem, kailangan pa rin umanong magsuri ng mga botante. Alam mo yung mga political leaders na iba parochial yan. Kailangan mag-aral sila ng maigi. Masyadong malayo ang national interest sa kanilang puso. Ganito rin ang paniniwala ni dating 4th District Representative Ana York Bondok na nagbabalik sa katungkulan. May pamamaraan umano upang makapagsuri ng kandidato at hindi ito dapat nakaangkla lamang sa sinasabi ng ibang nasa katungkulan. Well, each person will make his or her own decision pagdating po ng May 9. But whatever decision you would make, remember also na irespeto mo rin po yung desisyon ng inyo pong kasama. Maging sa mga nauna ng pahayag ni Pampanga Governor Dennis Pineda, sinasabi nito na ang kanyang napipisil na kandidatong nasyonal ay hindi dapat maging batayan ng iboboto ng mga Kapampangan. It won't matter kung sino po gusto ko, sino yung susuportahan ko, it won't matter po sa boto ninyo dapat. Kung sino po nasa puso ninyo, yun po ang iboto ninyo. Pinulsuhan naman ng CLTV News ang ilang mga Kapampangan kung sila ba ay sumusunod sa endorsement ng mga lider sa kanilang lugar at ang kanilang tugon. Kasi po yung iba kuya, sinasabi lang nila na mabuti sila, ganito, ganyan. Kasi nga umahabol sila para manalo sila. Pero dapat po anino pa rin yung mga track record nila para malaman po kung sino talaga yung karapat dapat na manalo pa. So, hindi na kasi kapanipaniwala ngayon yung mga ganong style nila na nag-i-endorse sila ng mga, kasi syempre yung mga tao ngayon medyo medyo advanced na yung nila, yung kaalaman nila ngayon. So para sa akin, kahit ako, hindi na ako naniniwala sa mga nila, sa mga patutsada nila. Opo naman. Bakit po? Kasi subok na nila. Hindi po. Bakit po? May kanya-kanya po kasi tayong choices. Depende po. Pero pipiliin nila yung nagsiservisyo talaga totoo at bukal sa puso. Hindi lang yung sumiservisyo tapos mamayat-maya, hindi naman tumutulong sa pabayan nila. Ganon. Opo, depende. Pero iboto nila yung nagservisyo ng tapat. Hindi yung drawing lang. Samantala, isa sa mga pinupuntirya din ngayon ng ilang gustong makapasok sa gobyerno ay ang makaposisyon ang kanilang party list. Ang party list ay nagre-representa sa iba't ibang sektor ng lipunan upang magkaroon ng boses sa Kongreso. Ngunit ayon kay dating Congresswoman Bondok, track record ang dapat maging basehan sa pagpili dahil sa dami ng party list candidates. Isa lamang ang maaaring iboto. It's very important to have a trusted party list. Kasi maraming party list But very important po, number one is yung trust nyo po dun sa party list na tutulungan nyo. Kasi, syempre umaasa din po yung mga bumoto. We are hoping to find results also. So of course, we must trust them. And the most important is, how do you trust someone if you know them personally? And then number 3, syempre, yung kanilang track record. So, anong ginawa po nila? Bago lang po ba sila? What is their program of action? But the most important is, ano na ba ang nagawa nila? That's really very important, track record. Isa sa mga party list na nagpaparamdam ngayon sa Pampanga, bagamat mula sa Region 8, ay ang Anwaray Party List na pinapalawak na umano sa buong Pilipinas ang kanilang programa. Anwaray means para sa wala. Waray is wala. Para sa wala. We're for the marginalized talaga. That's why
we're more on the farmers. Yung mga mahirap, yung hindi kaya nila yung mga medical assistance. Yung wala silang budget for medical assistance. Education, yung sa mga anak nila na hindi nila kaya. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sinimulan na nitong April 18 ng COMELEC ang pagdadala ng mga voting counting machines sa piling mall sa bansa para sa voters demonstration. Layon umano nito na bigyan ng kumpiyansa ang mga botante sa kredibilidad ng mga makinang gagamitin sa eleksyon. Mismo ang ating pong kasamahan na si Felix Barrios ang sumubok nito. Panoorin natin ang kanyang balita. Inilarga na ng Commission on Elections ang kanilang Voters Information Campaign para sa paggamit ng mga automated vote counting machines katambalang ilang mall sa bansa. Layon ng aktibidad, hindi lamang ang mabigyan ng karanasan ang mga botante sa paggamit nito, kundi maitas rin ang kanilang kumpiyansa sa mga makinang gagamitin sa eleksyon at mapanatili ang kredibilidad ng resulta ng halalan. Ayon kay Roby Carlo Ortalis, election assistant ng COMELEC dito sa San Fernando, Pampanga, aktual na makikita ng mga botante na hindi falsipikado ang mga vote counting machines. Layunin po ng SM at ng COMELEC na sa publiko po na kung paano po ang pagboto, paano ang paraan ng pagboto para po maalis yung doubt, sabi nga nila. Sabi nila hindi daw po accurate yung VCM natin. Dito po sa campaign po na ito, malalaman po natin kung gaano po ka-accurate yung VCM. Yan, para po mas credible po yung election po. Sa mall umano ginawa ang demonstrasyon upang mahikayat ang maraming tao na sumubok sa mga makina. Magkakandak po tayo ng Voters Information Campaign na to from April 20 to April 24. At ma-accommodate po natin hanggang pong 800 po na botante. Every day po, 800 po ang pwedeng i-cast na ballot. Sinubukan ng CLTV News Team ang prosesong ito. Susubukan natin itong mismong sample ballot nila na naglalaman ng mga fictitious names. So katangisip lamang at ipapasok natin dun sa Smartmatic machine na vote counting machine nila at titignan natin kung magmamatch yung binoto natin sa resulta. At matapos tayong mamili ng ating mga iboboto, andito na po tayo ngayon, no? Tapos na tayong magboto at i-feed na natin. Ako mismo yung mag-feed ng aking balota dito sa VCM unit na kaharap natin. At maya-maya makikita natin ang resibo na lalabas at titignan natin kung magmamatch doon sa aking mga kandidato na sinave doon sa aking balota. Tinignan natin kung ang ating mga ibinoto nga ang lilitaw sa resulta ng VCM unit for President Basco Santiago. Tama, no, Kuya Art? Okay. Vice President Islim Aurora. Nagtugma ang ating mga ibinoto sa ballot receipt na inilabas ng VCM unit mula presidente hanggang party list. At tignan natin yung party list kasi isa lang ang hinihingi ng party list natin, no? 6-9, Global Earth League. Tama. Nilinaw naman ng COMELEC na ang mga ginamit sa demonstration ay mga standby units lamang kung sakaling magkaroon ng problema sa VCM na nakadeploy na sa bawat presinto. Kumpiyansa at tiwala sa bagong automated vote counting machine ng COMELEC, isang proyekto ng SM Supermalls at COMELEC dito sa bansa upang masigurado ang tiwala at kumpiyansa ng mga botante sa sistemang ito. Kasama po si Art Consuelo, Felix Barrios, CLTV News. Sa loob ng higit 2 taong pakikibaka ng buong mundo sa COVID-19 pandemic, nakita umano ang halaga ng pansariling seguridad ng bawat bansa. Kaya ang nagbabalik na representante ng ika-4 na distrito ng Pampanga na si Ana York Bondoc Sagum, ipapanukala umano ang pagtalakay muli sa Rise Tire Petition Law at pagtatayo ng sariling vaccine facility ng bansa. May detalye si Jana Lumbang Parungaw.
Ilang taon na rin iniinda ng mga magsasaka ang pagbaba ng presyo ng palay mula nang maipasa ang Rice Tarification Law noong 2019. Sa ilalim ng batas na ito, tinanggal ang restriction sa pagpapapasok ng imported na bigas sa bansa kapalit ng 35% import tax. Sa kabila ng dagdag buwis na ito, kulang pa rin umano ang suporta ng gobyerno sa agrikultura ayon kay dating 4th District Congresswoman Bondok Sagum na nagbabalik sa katungkulan. We can no longer rely on imports. Parang dati talaga kasi mura, ganon. Bakit siya mura? Kasi sinusuportahan siya ng gobyerno eh. Tayo bakit mahal? Because we lack government support. So sa akin talaga, we have to support and protect our farmers. Kahit it will be more expensive, we really need more government inputs po into farming. Sa iba't ibang bansa po, libre na yung abono eh. So actually, in the Philippines, I am going to make a note na kailangan po talaga ng government support and subsidy ang mga farmers. Kasi po, farming is a culture, pero it's also a business. Kailangan naman natin kumita. Hindi natin pwedeng mag-expect yung tao na maging farmer tapos wala pala siyang kinikita. Walang kalaban sa pwesto ang dating mambabatas, kaya kasama umano sa kanyang agenda pag-upo sa Kongreso ay ang food security kung saan may direktang epekto dito ang Rice Tarification Law. Nakaasa umano ang bansa sa importasyon ng pangangailangan ng mga Pilipino. Whatever revisiting we do, it has to be our vision and our mission should be to feed the Philippines and to protect Filipino farmers. Hindi na important, though of course, being financially, yung getting the best prices, lahat yun pero hindi na pwedeng na lang yung kailangan, our vision should be to protect and encourage Philippine agriculture because we need to be able to produce our own food dahil nakita po natin that importation is not the answer to everything. Matinding dagok din umano sa mga magsasaka ang halaga ng abono na hindi bababa sa 3,000 piso kumpara sa dati na nasa higit 1,000 piso lamang. Dahil sa pandemya, nagsimula na raw ang mga bansa na magsinop para sa kanilang pansariling pangangailangan. Bakit ba mahal din ang abono? 90% of our abono is imported from China. Ngayon po, during the pandemic, naisip po ng China, bakit ko ititinda lahat ng abono ko? Baka hindi ko mapakain lahat ng i-check. So they decided to keep their own inputs for themselves para sa agriculture ng mga Chinese. So sabi nila, no more imports. We have to take care of ourselves first. That is what we learned during the pandemic. Maliban sa food security, kailangan din umanong maisulong ang vaccine security sa bansa. Mayroong 100 milyong populasyon ng Pilipinas na nangangailangan umano ng bakuna, hindi lamang ng anti-COVID-19, kundi lahat ng klase ng vaccine na ngayon ay binibili ng gobyerno sa ibang bansa. Para kay Bondok Sagum, kailangan na ng sariling paggawaan ng bakuna ng bansa. We have to import all of this. So it is very important sa actually rin sa atin na mag-produce na rin tayo ng sarili ng ating vaccines. Mag-start na tayo kasi once we know the technology for building the simple vaccines, we can keep on learning yung scientists din natin para pagdating ng malaking problema, we can also manufacture our own vaccines. Kung yung polio lang, wala tayong manufacturing plant. How can we move on to COVID, di ba? Marami pa umanong pagsubok na posibleng kaharapin ang Pilipinas na nangangailangan ng pansariling seguridad dahil kung hindi, laging magiging huli ang mga Pilipino. This is what the pandemic has taught us. We have to put ourselves first, just as US is putting themselves first and Europe is putting themselves first. So that's what we found out. The US will say, US muna. China will say, China muna. EU will say, EU muna. And we have to be able to say, Pilipinas muna. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Pang-aabuso sa kababaihan sa panahon ng kampanya, kinondena ng Integrated Bar of the Philippines. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Naglabas po ang Integrated Bar of the Philippines o IBP ng official statement laban sa gender discriminatory practices na nangyayari umano ngayong panahon ng kampanya.
Ito ang bibigyang linaw sa atin ni Atty. Eduardo Cesar Gaanan Jr., ang Director po for Gender and Development ng IDP Central Luzon. Magandang gabi po sa inyo, Atty. Welcome po sa CLTV News. Yes, magandang gabi din po sa inyong lahat. Alright, una po sa lahat, Atty., ito pong official statement ng IDP tungkol sa mga nangyayari ngayong panahon ng kampanya. No? Can you elaborate with us? Ano po ba itong mga gender discriminatory practices na napuna po ng inyong grupo? Well, yes. As you know, IBP has released a statement condemning gender-based discrimination, particularly in campaigns made by political parties. These discriminations are basically geared towards women. No, as we can see from news, there are women that are being used as object in their campaign materials or in their campaign strategies. So with that, the IBP has released this statement condemning these acts, that women and other genders should not be used as an object either to advance or to discredit a particular candidate, because women are not objects. So that's why we the IBP strongly condemns this act. I'm sure, Attorney, gumawa rin po ng mga pagsusuri, no, at pananaliksik ang IDP before po kayo nag-issue ng ganitong statement. Gaano po ba karampant ang ganitong gawain, ano, sa pangangampanya ngayong panahon na ito? Well, yes, that statement was released based on intensive research, no? Also taking into consideration the present political atmosphere and environment here in the Philippines. As we know, during the previous elections, or at least during the previous campaigns, most political parties use women to attract voters, no? So they use these women to as an object to attract participants in their campaigns and in the election process itself. Then these women are, as you can see, most of them are in lewd outfits just to attract, no? As we know, in the history of the Philippine elections, the Philippine elections, or at least the political atmosphere in the Philippines, is run mostly by men and has been tagged as an arena for men. And as you can also see in the trends, it's really hard for women to get into this political arena. Mostly these women encounters a lot of hurdle and lot of barriers before they can get elected. So that's why there's been a rampant discrimination, I would say, on the part of women, not only those who want to participate in the government offices or the legislative or the elective, the executive positions, but also those who want to exercise their political rights. Pero Attorney, ito po, no, every election nakikita natin, nagiging issue talaga ito, no? Pero ano po ang nakikita mo ninyong impact nitong paggamit sa mga kababaihan, ano? Sa mga political rallies or sa mga kampanya ng mga politiko? Yes. On that, I think first there is we need to change our mindset, because as mentioned during the previous elections,
somehow we find satisfaction or entertainment in seeing these women in sexy outfits campaigning for male politicians, no. I think one best way to correct this scenario is to change our mindset na that women are not objects to attract voters, but they should be used as a means to promote equality and promote change, a better change for the society instead of the usual campaign material. All right. Sa inyong pong opinion, no, attorney, ano po ang imahe na ipinapakita ng mga kandidato na gumagamit po, no, o nagto-tolerate ng mga ganitong uri ng pangangampanya? Well, on my personal opinion, I find those candidates using women as their campaign material to portray that they are superior or that they are higher than women. Kasi if you will observe, wala pa tayong nakikitang lalaki that they used as campaign material. Mostly puro babae, di ba? Puro yung mga naka-sexy outfit, sexy dancing, but never have we seen a man doing that for an election. So first and foremost, I think it's really more of a change in mindset, and we have to accept na time has changed, and these women already have a right, no, as a person, as an individual, and not as a minor or as a minority to men. Alright, before I let you go, attorney, ano po ang apela ng IBP sa mga kinaukulan, sa mga kandidato, no, even sa mga botante po, no? I think mahalaga na malaman nila na may mga pananagutan ba yung mga kandidato na ginagamit yung mga kababaihan para sa kanilang pansariling interes. Go ahead po, attorney. Yes, the IBP has or the IBP is calling out the government or the state to take a more proactive action on this kind of election conduct, to protect the rights of women, not as an object, but as an individual who has rights, no, that they should not be used as a campaign tools. So the IBP is calling out the assistance of the government to have a proactive role in investigating and, if necessary, to prosecute, no, or file necessary action case, probably against these politicians that are using the women as tools. Yes, under the present laws, we have laws protecting the rights of women, and those found to be violating these rights have are punishable under the law. It could be imprisonment or fine, or for those who will be able to sit or get a seat in the politics can be a ground for an administrative action, probably. Thank you very much po, attorney, sa inyong pong oras at mag-iingat po kayo. All right, thank you for your time, and thank you for having me. Thank you, sir. Good evening. Mga kareyon, Attorney Eduardo Cesar Daanan Jr., ang Director for Gender and Development ng IBP Central Luzon. Sa pagbabalik ng CLTV News. Temporary offsite passport services ng Department of Foreign Affairs binuksan sa mall upang maibsan ang tambak na passport renewal. Ilang mga ahensya ng gobyerno sa Central Luzon puspusan ang paghahanda para sa nalalapit ng May 2022 election. Manatiling nakatutok at magbabalik. CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News.
Simula na magkaroon ng pandemya ay marami umanong mga nabinbin na aplikasyon para sa passport renewal. Kaya naman binuksan ng Department of Foreign Affairs ang isang temporary off-site passport service center sa Robinson Star Mills, Pampanga. Narito ang report ni Felix Barrios. Nagbukas ng isang temporary off-site passport service center ang Department of Foreign Affairs sa Robinson Star Mills sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Isa sa mga panauhing pandangal at nagbukas ng bagong pasilidad si Assistant Secretary Senenti Mangalilin ng Department of Foreign Affairs Office of Consular Affairs. Nagbubukas po tayo today ng temporary off-site passport services for purely renewal applications. So yung walang papalitan sa pangalan, hindi bagong application, kundi mayroon ng passport at magre-renew. Ito po yung isang facility natin para mas mabilis yung serbisyo na makuha nila. Target ng bagong bukas na sentral na maserbisyuhan ng nasa 300 aplikante kada araw. Plano ring madagdagan ito hanggang 500 kapag stable na ang operasyon. Matutugunan umano ng estratehiyang ito ng DFA ang pagtambak ng mga passport renewals. Nagkaroon umano ng malaking backlog dahil na rin sa pandemya. So yun po talaga ang layunin ng TAPS natin na yung nasikipan na proseso ng pagkuha ng appointments ng passport ay mabigyan natin ng kaluwagan. Sa isang TAPS po na may 500 applicants a day, sa 20 stops all over the Philippines, that would be 10,000 a day. So yung pong kain ng pandemya na capacity natin ay sa pamamagitan ng TAPS na ibabalik natin. So inaasahan po na luluwag ang pagkuha ng appointments for passport sa mga darating na araw. Mayroon din naman paglilinaw lamang ng DFA na walang cashier sa TAPS kung kayang pre-booked at prepaid ang application. Para makakuha ng appointment upang makapag-renew ng inyong passport ay mangyari lamang na pumunta sa website ng Department of Foreign Affairs. Felix Barrios, Cltv News. Higit 2 linggo na lamang po bago ang araw ng halalan ng ilang ahensya ng gobyerno ng katuwang ng Commission on Elections sa pagsisiguro sa maayos na botohan ay puspusa na ng paghahanda. Sa isinagawang online forum ng Philippine Information Agency, inilahad nila ang plano na nakalatan para sa May 9 national and local elections. Narito ang report. Puspusan ang paghahanda ng Commission on Elections, Philippine National Police, Department of Education at iba pang mga sangay ng pamahalaan sa Central Luzon para sa nalalapit na lokal at nasyonal na halalan sa Mayo 9. Nauna nang nagbigay ng update si COMELEC Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque tungkol sa mga isinasagawang aktibidad ng COMELEC sa rehiyon. Sa ibinigay na datos ni Duque, mayroong kabuang 45,094 established precincts at 10,993 clustered precincts sa rehiyon, habang 2,863 naman ang bilang ng voting centers. Nakadepende umano ang bilang ng vote counting machine na ide-deploy sa bilang ng mga presinto sa bawat probinsya. Ipinagbigay alam din ni Duque ang proseso ng pagboto. Pinaalalahanan niya rin ang publiko na huwag mag-overvote upang hindi masayang ang boto. Ayon naman kay PRO3 Chief Brigadier General Matthew Bakay, payapa ang kasalukuyang sitwasyon ng politika sa Central Luzon. Kaugnay nito ang pre-election interventions at iba't ibang mga aktibidad na ginagawa ng PNP katulad ng Peace Covenant signing, unity walks, PNP COMELEC checkpoints at gun ban operations. Nilinaw din ni Bakay na hindi ang mga pulis ang bumabaklas sa ilang mga poster ng kandidato na lumalabag sa alituntunin ng COMELEC, kundi ang mga tauhan ng komisyon mismo. Sila umano ay umaantabay lamang para sa seguridad ng mga ito. Dagdag ni Bakay, patuloy na magsasagawa ng intel-driven operations ang kapulisan laban sa posibleng kriminalidad upang makamit ang secured, accurate,
free and fair elections. Ayon naman kay DepEd Regional Director May Eclar, gumamit sila ng School Safety Assessment Tool upang masiguro na 100% ng mga paaralan ay ligtas puntahan. Matatandaan ding naglabas na ng memorandum ang DepEd tungkol sa anunsyong walang pasok mula May 2 hanggang 13 bilang pagbibigay daan sa mga guro at iba pang mga kawani ng ahensya na magseserbisyo sa halalan. Nilahad naman ni 703rd Brigade Deputy Brigade Commander Colonel Alan Jose Taguba ang bilang ng mga batalyon sa iba't ibang probinsya pati na ang kanilang mga nasasakupan. Sinigurado niya rin na tuloy-tuloy ang kanilang operasyon upang mabantayan ang mga posibleng bantang panggugulo ng communist terrorist groups. Samantala, ibinahagi ni Development Management Officer 4 Jairo Elisingian na ang Department of the Interior Local Government ay naglabas ng mga issuances upang paalalahanan ang mga kandidato tungkol sa kanilang election activities. Mayroon din silang online advocacies at campaigns gaya ng Talakayan Central Luzon at Botantink. Ang Department of Information and Communications Technology naman kasama ng kanilang Cybersecurity Bureau ay nakapokus sa pag-host ng mga election-related websites at applications. Isang contingency plan naman ng hinanda ng National Grid Corporation of the Philippines sakaling magkaroon ng biglaang power interruption sa araw ng eleksyon. Inilahad ng mga nasabing ahensya ang kanilang mga hakbang sa inorganisang online forum ng Philippine Information Agency Gitnang Luzon umaga nitong April 20. Jan William Chua, Cltv News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Manny Esguerra, Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Maalinsangan po ang ating panahon ngayon dahil easterlies po nakakaapekto sa buong bansa. Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magkakaroon lamang po ng bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin na meron din pong inaasahan mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. So ito po ay dulot ng mainit na easterlies at ng localized thunderstorm. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. Umasa po na wala pong mabubuong sama ng panahon sa loob at labas ng PAR hanggang sa weekend. At yan ang mga balita ang nakalap ng CLTV News. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Biyaherong papunta ng Maynila, stranded sa mga bus terminal. Mga provincial bus, may limitasyon na raw sa pagpasok sa EDSA. Bagong patakaran, short notice tumano ang implementasyon.